Hello guys! Welcome back to my video. So, mag-unboxing tayo guys. Napakalaki niya guys. Okay? So, guntingin na natin guys. Hinahin lang kasi baka merong So guys, I ordered. Meron akong in-order guys kasi suggest yung sister ko na bumili ako ng Korean diapers. Na-try ko na siya noon guys, pero na-stop ko kasi wala lang, na-stop ko lang. Wala nang eme-eme. Diaper. Diaper. Wow, diaper! Ako talaga diaper. Daghan kayo. So ito yung 2XL. Nayan siya guys. So 2XL. Hago! 50 pieces. 50. Ay, ang binala ko yan. Ito yung XL guys. 50 pieces. So, bumili ako ng dalawa para 100 pieces. Tapos, napakamura niya lang guys, no? Yung tatlong ito guys, 600 na guys. Plus shipping fee, kaya naging 700. So, ito yung XL guys. Dalawa yung XL. So, total of 100 XL and 50 2XL. Okay? So, buksan natin guys. We'll see. So, ito yung pinili ko guys is tape. Hindi ko pinili yung pants. So, ito siya guys. Malambot siya guys. Yan. No? At saka, parang friendly siya sa skin. Kasi hindi magaspang. Kaya nga malambot guys. Tapos, ito yung sa front niya. Front. Ito yung sa likod. Dahil nandito yung kanyang tape. So, ang pinili ko guys is tape. With tape. Kaya ito siya. Ayan. Ito siya. Yun. Oh, yun yung mag-EXL. Ito siya guys. Malambot siya guys. So, meron na kaming maraming diaper. So, thank you very much guys for watching. Bye!